Hi guys, ito yung sa part ng babuyan namin, ang baba sa may bahay namin, paakyat. Kanina yung nakita nyo is yung kalagitnaan ng lupa ko papunta sa babuyan. Medyo nasa taas ang babuyan namin. So, ito yung kalahati from gate. Ayan, kung makikita nyo guys. Yan yung ano niya. Kaya ako nagustuhan yung lupa na to at binili ko kasi malapit lang yung daan niya, yung kalsada. Tapos yung ang babuyan is pwedeng nasa taas lang. So, pag nandito ka sa baba, hindi makikita ng mga tao, hindi mabilis makita at mapasok ng mga tao yung babuyan mo. So, mas better. Tsaka dito guys, medyo konti lang yung mga kapitbahay namin. So, malayo talaga ang pagitan ng mga kapitbahay namin. Kaya mas okay siya na tayuan ng babuyan. And then, sa pa sa nagustuhan ko dito, mas mura kasi hindi pa siya nga, parang rupa talaga siya. Pero, farming land talaga tong area na nabili ko guys. Ayan, tinatanim lang namin muna siya ng mga saging, mga malunggay, mga lemongrass, ayun. Siya lang yung munang tinanim namin, tsaka kamuting kahoy, pandagdag sa pakain sa aming mga native. Yun lang guys, and then, ayan, yan yung sa kalagitnaan naman na galing sa baba, pataas. Ayun, sobrang blessed ako pag umuwi ako dito guys kasi nakikita ko yung mga pinagpaguran ko dito sa Taiwan. At hindi ko sukat akalain na kaya ko makapundar ng ganito at sobrang natutuwa ako guys. Sobra, ayun. Kahit mahirap, masaya. So, ayun guys, thank you so much for watching and sana nagustuhan nyo yung shinare ko na to. Gusto ko lang siyang i-share kasi napaproud ako sa sarili ko pag nakikita ko talaga to. Thank you so much and please like and subscribe to my channel.